Ang topic natin ngayon ay tungkol sa bagong batas o Senate Bill number 2455 known as SRDP Revitalization Act. Ang ibig sabihin ng SRDP ay Self-Reliance Defense Posture na inisponsor ni Senator Jinggoy Estrada at Senate President Juan Miguel Zubiri. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang Senate Bill 2455 known as SRDP Revitalization Act na inisponsor ni Senator Jinggoy Estrada at co-sponsor ni Senator President Zubiri, ito ang batas na para masiguro na may sapat na defense asset and hardware. Pag sinabing defense asset and hardware, ibig sabihin nito na may sapat na armas o weapons at mga equipments na pangdepensa sa bansa. Ito ay sa pamagitan ng paggawa, pag-manufacture, pag-develop ng sariling mga armas o equipment para hindi na aasa pa ang Pilipinas sa ibang bansa o foreign supplier. Ayon kay Senator President Miguel Zubiri na siyang co-sponsor sa naturang Senate Bill, na napakahalaga na ang bill na ito ay madagdagan ng budget ang Department of National Defense para makasapagawa o makapagtupad sa nasabing SRDP o Self-Reliance Defense Posture. Ayon kay Zubiri na hindi na nagkukulang sa puso at tapang ang mga Pilipino, kailangan lamang ang tapang ng Pilipino ay matapatan ng kagamitan. Ang Pilipinas kasi ngayon ay umasa sa ibang bansa kung ano ang kailangang maiproduce o ano ang ino-offer at terms and condition na kanilang ino-offer ng mga equipment. 95% sa lahat ng mga military weapons and equipment sa Pilipinas ay binili sa ibang bansa. Dapat hindi lahat na panahon ay aasa tayo sa mga allies o kaalyado. Dapat kaya rin ang Pilipinas na gumawa ng sariling mga weapons and equipments ayon sa Department of National Defense na karamihan sa mga defense acquisition project ay naganap sa pamagitan ng government-to-government procurement. At ayon sa reports, na noong nakaraong taang 2022, lahat ng mga military-related imports ay umabot sa mahigit sa $400 million. Ang layunin na naturang Senate Bill ay pagbigay ng incentive and government support sa mga local defense industry, at ito rin ay magdudulot ng trabaho or employment, at ito rin ay magpropromote ng transfer and advanced technology at ang pagpalapad ng export sector ng Pilipinas. Alam nyo, mukhang mahirap ito kung aasa lang tayo sa mga local defense industry, dahil nangyari na yan noon or dati. Natandaan natin at noong 2002, isang joint project ng Steelcraft Industries and Development Corporation, isa itong kumpanya na pag-aari ng mga Pilipino, mayroon silang joint project kasama ang Philippine Army, at ito ang pag-develop ng locally made armor personnel carrier, ang APC. Ang layunin sana sa project na ito ay para hindi na bibili ang Philippine Army ng mga APC o armor personnel carrier sa ibang bansa. Pero maraming problema ang naganap, lalo na sa bakal na ginagamit. Dapat magandang uri ng bakal ang ginagamit para hindi matabla ng bala ang mga armor personnel carrier. Kaya nag-import ng bakal ang Steelcraft Corporation. At isa pa, walang kakayahan ng mga local industries na gumawa ng sariling makina. Kaya ang nangyayari, ang armor personnel carrier na ipinoproduce ng Steelcraft Corporation ay bumili pa ng makina sa ibang bansa o gumamit ng makina sa ibang bansa gaya ng Mitsubishi. Ang nangyayari ay mas mahal pa ang cost nito kaysa mga import armor personnel carrier gaya ng Commando at Simba. Kaya ang nangyayari ay isa lang ang binili o in order ng Philippine Army. Ito ang MX-1 Kalakyan Armor Personnel Carrier. Kasi ba't ka bibili sa sariling gawa na ang presyo nito ay halos times 2 o doble kaysa mga imported? Ang Propmix Corporation, isang Filipino-owned shipbuilders, ay dati rin gumagawa ng mga barko para sa Philippine Navy. Ang Propmix Corporation ay sila ang gumawa ng Landing Craft Utility, ang BRP Tagbanwa, at ang Propmix din ang gumagawa ng 6 na units na MPAC o Multi-Purpose Assault Craft, na kung saan 4 nito ay armado ng mga surface-to-air missiles. Ayon sa Propmix, ay kakayanin nilang gumawa ng mga malaking combat ship gaya ng corvette at frigates. Ang kailangan lang nila ay suporta ng gobyerno. At baka ang bagong Senate Bill na ito ay matulungan ang mga local industry gaya ng Propmix Corporation na makagawa ng mga malaking combat vessel.
Pero dapat ang gawa ng prop mix o mga ibang local industries ay mas mababa ang presyo nito dahil baka ang mangyari ay ang sariling gawa ay mas mahal pa kaysa mga imported na mga barko. Di wala ding kwinta ang lahat. At siyempre ang mga local industries ay gusto rin naman kumita dahil negosyo yan eh. Kaya dapat talaga ang gobyerno ay may sariling paggawaan ng mga equipments at weapons or state-owned defense company na pag-aari mismo ng gobyerno gaya ng state-owned Hindustan Aeronautics Limited ng India na silang gumagawa ng mga multi-role fighter at ang Korean Aerospace Industry ng South Korea. Ang Korean Aerospace Industry na siyang gumawa ng FA-50 ay malaki ang share ng Korean government nito at kaya matawag itong state-owned corporation or state-owned company. Mas maganda kasi ang state-owned company dahil hindi muna ginansya o profit ang iniisip dahil gobyerno ito ay ang may-ari. Kaya siguradong hindi ito papatungan ng presyo. Ang paggawa ng mga barko or naval vessel ay kailangan ito ng maraming good quality ng mga bakas. Noon ang Pilipinas ay mayroong state-owned steel company, ang pinakamalaki sa buong Southeast Asia. Ito ang National Steel Corporation sa Iligan City. Pero nabankrupt ito noong 1999 at bininta pa nga ni President Ramos noong dekada 90. At ang pinakaunang luxury passenger ship ay gawa mismo dito sa National Steel Corporation sa Iligan noong 1950s. Ang Indonesia, halimbawa, ay may sarili silang state-owned shipbuildings company. Ito ang PT PAL Indonesia na kung saan gumawa sila ng mga sariling naval vessel. At ang Pilipinas ay doon pa nga nagpagawa o bumili ng barko sa PT PAL Indonesia. Ito ang BRP Tarlac at BRP Davao. Ang Pilipinas ay dating mayroon ding aeronautics industries na pag-aari ng gobyerno. Ito ang PADC o Philippine Aerospace Development Corporation na nilikha ni dating President Ferdinand Marcos. Para sana ang layunin nito ay ang Pilipinas ay makagawa ng sariling fighter jet. Pero ang nangyari dahil sa corruption ay nabankrupt ito. Ang PADC ay binalik nito ni President Duterte sa control ng Department of National Defense at ang PADC ay walang nabuo na kahit isang eroplano, buti pa tabanog na lang ang kanilang ginawa. Ito ay dahil ang corporation na pag-aari ng gobyerno or state-owned company ay nakakatakot din eh. Dahil ang mga state-owned company ng Pilipinas o kumpanya na pag-aari ng gobyerno, kung sino mang nagmamanage nito o nagpapatakbo nito, ay walang ibang nasa isip nito kundi mangurakot. Tingnan mo na lang yung mga state-owned company ng Pilipinas, ang laki ng mga sweldo ng mga opisyal dahil sila mismo ang gumawa ng sariling sweldo nila kahit wala naman silang ginagawa. Kaya yung SRDP na bagong ipinapasa sa Senate, sana ay magtagumpay ito. Kung hindi, hanggang Super Mangkanor lang tayo at BRP Pambot. Hanggang sa susunod, maraming salamat.